Hi, this is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yuyo Sam. Welcome to my channel. Ngayon ay September 30, oras na mga 6:30 ng umaga, Friday. At ako ngayon nandito sa Dalampasigan at sasama kami doon sa Pluvial Parade dahil sa Fiesta ng Town of Naval. Pluvial Parade yung aming Virgen del Rosario. So halik kayo at samahan nyo kami at makisama tayo sa Pluvial Parade. At kami nagready na sa bangka na aming gagamitin sasakyan at mayroon nang nakauna. Dito lang kami magantay dahil dada naman dito sa bandirahan. Ito kasing Pluvial Parade ay yung dinadaanan lang yung mga nandito lang sa mga coastal area na sakop ng Naval.